Timmy! Parang sa kumataon, hindi mo manigihip mo! Hindi na sa sure tinutugay na yun. Sabi mo, nalipay ka ko nga nagkakita mo sa bangka. Di, pahat ka ko na yun. Kaliwag ka. Pinuusan ako. Di magbubugalihok tungkol yung puso sa kikitaon sa country. Dahil, wala ko mahimaw kung kanusap na nakita ko sa timbun ko karon ng akong pagkaog ni mo. Anak, gusto mong dili mawasa kung panuntungan ang imong kamumot, ang imong hitsura, ang imong kagwapa. Dahil, iwan kayo sa imong pa. Baby, dahil, di ba kumagahimos pagkatiman ni mo gano'n, pero wabot rin niya po ng adlaw na magkita ta. Magkita na tagay. Magkita na. Sige na. Lagaw na. Lagaw na mo. Biyahe na ko niyo ini. Ikaw na nga nakakita ko niya. Pabihaon ko ni mo. Pabihaon ko ni mo. Sa'yo ko nalamin ka sa iyo. Nausalan ko, Timmy. Wala ko'y naong ikatubang ni Buday kami. Pumansa ko na niyo. Tinuday, nanigamot kong matungan ang ako mga dangko para sa itong anak. Pwede ko magkatubot na magkagusa. Magbuyog sa kapayat. Di ko gusto maparin siya na ito. Pero, paano pa ako? Pasilo ako dahil. Baby, ang pag-usay na rin ngayon nun. Kapag ako, mag-usay na si Inday. Kapag ako, usay na wala yung buhat nun. Usaman! Nagipaalam ko lang sa kanila. Karon pa ko makaamod ko ng iya, subok na ko'y nanambog sa bintana sa akong kahapon. Wala ko'y paabudon gawas kilo na maghipos na unya sa nagkawasig-wasig ng mga paninda sa mga sigilanon sa ninamamali kong kabata. Apang sa gila, kay di sa hanap na unyang babaki ang tiktak sa taknaan sa akong kinabuhi, maling-maling dihapon ang kaysa ako sa bata, ako naibalik sa akong paraiso. Kamu, kitang kanan, mga isuko ko sa dyRF-Masa sa sunod. Kung daghang salamat sa inyong pakpak. Aniya ang luyong sa mga tingog sa dekada 90 sa dyRF News Department. Edgar Gutierrez, Attorney Ariel Bacatan. Please stand to be acknowledged, sir. Wilma Andales, Junix Napalayakan, o ang atong kabanusap si kanto'y mga tingog ganihan live doon dito recorded. Ay kanina mauto nyo nabati, no? Niyato sa i-lolo sa papel sa News Department, Roger Valiena.
Ang mga Tingog video sa drama, Fred Quinio. Yeah. Jennyrica Vidad. Requesting guys